It's Annie Morena and welcome back to my live. Again mga sis, nais kong magpasalamat po sa lahat po ng nagsusubscribe at patuloy na sumusuporta sa ating YouTube channel. We are getting bigger, we are getting bolder. 1 million takab lobong. Hugs ko namun Hugs. Hugs and kisses. And for today's video mga sis, papakita natin kung gaano ka-sweet si mama sa atin. So sasamahan niya ako dahil first, no tawag, chismosa ka, vlog ako. First, first session meeting ni dentist ko, so we are just waiting. And with me is syempre, my mother ongot and my pinakagwapong brother. And Gracia. Man ako ni mama kasi magkakaroon kami ng operation ngayon, major operation. Like, this is the first time and the last time na magkakaroon ako ng operation. Adi butok na balik ng okay. That's why I'm wearing palda. Tanong ilokais na nga kasi pero yung dadagdagos. Ano nga marigatan ni doktor? Di ba ma? False nga. How would you feel kapag magkaroon ako ng pipit? How would you feel pag magkaroon ako ng pipit ma? How would you feel pag magkaroon ako ng pipit? Gusto mo o ayaw mo? No. Ba't ayaw mo? But I have four sons. Sons? I do not belong there because I am gay. Oh. Until now, hindi pa na-accept ni mama na bakla tayo. Gusto niyang magkaroon tayo ng buti. Gusto kong magkaroon ng uke. Mataka siya mga sis. Pero ang dalam naman tibuto kong pagbalanda nga uke. No, nabildat tayo. Charot. Mamamadal sa mga alamat, mga bulaklak. Bulaklak ka na laylay. Kadali, nalungsutan. Ang naging tasan tingin ng yaw. Nalungsot na sabong. Sikat yung nalungsot. No? Amoy ti nalungsot. Amoy ti nalungsot ti sabong na. Amo ma? Dagay kabit. Nalungkot sabong yung aming nga kabit. Yun guys. Kadalatan tayo na tayo. So dahil nga babae, apot yung agkubit ka niya tayo. So nati first nga makakita tinatog tayo, nag-swerte, prepare na dagi pagkugit. Hindi ka niya injection. So hi guys, nandito yung mga gagamitin sa akin dahil masyado nang makulbot ang ating buto. Ay, bawal kang gamat, sadya. Nakar-arte. Injeksyonan daw na tapos nakulbot. Let's go! I'm so ready. Go. 2 hours later. Kamuti ko ang palang pagbago ko. So ano-una ngayon ngayon pwede. Okay na lang. Sila no umat ado tikit-tikit kasi akong palagbiyahe man o. Manila kasi yan. Gusto mo? Gusto mo? Wala, kasa ka. Feeling ko nagba lang natatata puro ice cream di ka no. Umapal kayo. Ito yung first nga ice cream ng kanang mango. Tapos isa maruno, apple. Isa maruno, biyangot talaga ni mamang ko. So shout out tayo mga sis kay Maricar Sendana, Jean Antolin, Renz Garcia, Hani Kabakungan, Marjo Sansano TV, Catricia Sandoval, Elizabeth Arteni,
Mary May Bermudez, Angelita Siagan, Kirk Ladines, A. Yam Yam, 1964 September, Mignon Lich Gamad, Marina Haramilia, Mary Ann May, Julie Demandante, Maribeth Balbuena, Josephine Balbido, Roldan Blas, Lee Eliza King, Mary Rose, Yats 26 Jacoba, Charlie Tacho, Ezra Channel, Dutch Pina Adventure. Toro yung Dutch Pina Adventure, nakasawa ti Dutch. Sana all. Mama Cordapia, Joanne Marie Random Videos, Raymar Viernes, Kuya Sunny TV Vlogs, Angelina Cabana, Bernalit Tumaliwan, Shilex Connect, Brinzel Gray, Christine Eda, Nika Joren Arcalas, Herlin Carolino, Beverly Sayangda, Jovelyn Kiban, Lina Dakanay, Kabagis Channel, Evelyn Makanas Gaya, Lilane Sumatra, Beverly Vallejos, Eunice Pastor, Sheila May Zamora, April Don Bangalan, Julian Christine, Satira Vlog, Maynard Pasqua, Said Kunana from Dubai, Francis Reginaldo, and Torogsgi Lyrics. Thank you so much mga sis! Yes! Follow me on my social media accounts at Andy Marina, and if you have suggestions na pwede namin gawin ni Mama, just feel free to comment down below and let's try to make it happen. Again mga sis, 1 million takablubong sa support and love. I love you so much. Ni andong bating orngor nagpagabot tingipon na iso nga umal ita. Okay. Unya pa ipagak. Ala? I'm going to sleep. Okay na nakakita. See you on our next video. See you on our next video. Agperper sa dating okay. See you. Yan ako. See you in our next video. Bye.